So yun na nga mga idol, ito na si Gracie mga idol, ito na si Pogi mga idol. Alright mga idol no. Fresh from Puso Robio mga idol, yan dumive na mga idol no. Alright. Yo, what's up mga idol? So yun ang today is abangan na naman mga idol no, abangan day. At yun ang bago lahat, Happy Halloween. Happy Halloween no sa sa inyong lahat. Alright, so yun ang at dapat nag-costume ako, nagpa-makeup ako ng pang-Halloween mga idol eh. So yun nga mga idol na finally mga idol no, at yun kagabi no, buti na lang no, dumaan yung natin, yung mga kumpare natin mga idol, dumaan dito mga idol no, at yun yung isang warrior natin mga idol. Alam mo kilala nyo to mga idol na si Pogi mga idol no. At yun nga at yun, ibinigla na natin mga idol no. Ibinigla natin si Pogi no sa Puso Robio mga idol. Oh my yun nga so yun, galing na rin naman siya ng North mga idol at yun. Magdi-derby na no, mega shoutout pare. Yun, mega shoutout sa mga Pogi nating coordinator dyan no. Hindi na natin na-vlog mga idol. Hindi natin na-vlog yung pagkarga doon dahil sa yun medyo busy talaga tayo ngayon mga idol no. Dahil sa yun talagang doble kaya tayo ngayon mga idol no? Dahil birthday ng dalawang prinsesa natin mga idol no. Kumusta mga kukuy? Yan, happy birthday sa dalawa kong anak. Yan, mega shoutout sa inyong dalawa. Alright no, at yun at buti na lang dumaan yung yung kumpare natin dito sa bahay. At yun, pinadala na natin ibon natin doon sa loading station mga idol no, sa EPSA loading station. Yun so yung ngayon mga idol no, Puso Robio ngayong hagis mga idol no. At yun mga idol no, yun kagabi October 1 October 31 yun so ngayon is November 1 na mga idol. Yun at yun, malapit na mga idol no. Ito na mga idol na nag-release ng 7:45 mga idol sa Puso Robio. At yun na nga mga idol no, may distance na 107 km air distance mga idol from Puso Robio to papunta dito sa mga idol no, sa lap natin. At yun na nga mga idol no, medyo pangit yung mga idol, di maganda yung panahon ngayon mga idol no, at makulimlim nga no. At sa release point ng mga idol, sa release point ng Puso Robio, di maganda yung panahon mga idol no. At yun, sana lang mga idol, yung nag-isang warrior natin mga idol na si Pogi. Alam kong kilala nyo to no, kilala to ng mga viewers natin dyan, ng mga suloy dating subscriber dyan, si Pogi mga idol. So yun na nga dahil sa last 2 laps mga idol no. So sunod dito season. At yung magdi-derby na nga yung mga idol, magdi-derby na yung pare. Yun na solid dito pare mga idol no. Mega shoutout sa mga Pogi natin coordinator dyan. Yan, mega shoutout sa inyo mga idol no. At yun na at ito na mga idol, ito na yung time ng uwian ng ibon natin mga idol no. So speed 1.4 mga idol, so 9:03. Time check tayo mga idol, so 9:06 na mga idol no. So konting minuto na lang mga idol, yung mga warrior natin andito na yung ngayon mga idol. Maya lang konti mga idol no. Ay hindi pala mga warrior, nag-iisang warrior natin. So sa 1.3 naman mga idol no, is 9:09. Yun na nga, at sa 1.2 naman is 9:16. At sa 1.1 naman is 9:25 mga idol. At dito tayo sa sa 1,000 tayo mga idol. Alam nyo naman mga idol no, napakahinang nilalang yung si Pogi mga idol. Mahinang nilalang no. So 1,000 tayo mga idol is 9:35. So yun na nga mga idol, mag-aabang tayo nito ngayon mga idol. Kasi biglaan na lang sumusulpot si Pogi mga idol no. Biglaan na lang sumusulpot at alam nating uuwi yun mga idol no. So yun na nga, biglaang sakay na lang mga idol. Yun na nga at dahil sa medyo busy-busyhan tayo ngayon no, ang daming ginagawa natin ngayon mga idol. At kaya yun nga, hindi tayo nakapag-training talaga mga idol no, by step mga idol. So yun, medyo biglaan yung pagsakay natin Puso Robio. At yun, alam mo kung uwi yun si Pogi mga idol no. Umulan man, bumagyo, uwi yun mga idol no. So yun lahat ng mga kalapatid no, happy Halloween sa inyo mga idol. Alright, so November 1 mga idol, so time is abangan na. Yun na at syempre na sa mga subscriber natin dyan, mega shoutout sa inyo no. At sa mga subscriber pa natin no, please naman no, pa-subscribe naman mga idol, pa-support naman mga idol no, Alburulop mga idol. At yun mga idol no, syempre na sa utol ko no, yun Aliana Love mga idol no, please naman no, pa-support naman mga idol. At yun nga pala no, yun si mother ko mga idol nandun, ayun sa channel nila mga idol no. Please subscribe our channel. Shout out sa mga nanonood sa vlog ng Alburulop.
Alright, no, Jojo Boko Vendors mga idol, no. At yun na, please naman mga idol, na please pa-support mga idol at pa-subscribe na rin mga idol. Yan ang ano, syempre no, at yan, dahil sa busy lang tayo ng konti mga idol, no. At yun, magiging continue na rin mga idol, magiging continue na rin yung pag-upload natin sa ano, sa mga video natin. At sa ngayon, medyo ano muna tayo, no, medyo ano lang, medyo paminsan-minsan lang tayo mag-upload mga idol. At yun ang ano, at yan. At syempre mga idol, sa mabilisang shoutout dyan, no? At yun, mega shoutout sa kumpare ko, no? Jonas Tarok. Yun, mega shoutout sa'yo pare, no? At thank you, maraming salamat na sa pagdala ng ibon ko agabi mga idol, sa pagload ng ibon ko idol, no? Maraming salamat pare. So ayun na nga mga idol, no? So time check tayo ulit mga idol, no? Yun na nga mga idol, no? So time check tayo ulit mga idol. Ayun, so 9:25. Yun na nga, no? So 9:25 na mga idol, no? Speed na ano mga idol, speed na 1:1 mga idol. Alright, so yan, maya lang konti mga idol, no? Dito na yung warrior natin mga idol, dito na si Pogi mga idol, no? At yung nga lang mga idol, no? Makulimlim sa ano mga idol, makulimlim sa ano, sa north. Ayun, makulimlim mga idol, oh. Sobrang makulimlim, di maganda yung panahon. Ayun nga, ano, so kailangan na natin si Pogi mga idol, no? Kailangan na talaga natin isa kay mga idol dahil magdi-derby na mga idol, no? Magdi-derby na ng pare mga idol. So yun nga, so patuloy tayo sa pag-abang mga idol, no? So yun na, may mga warrior na mga idol na dumadaan, no? Ayun na mga idol, may bilis na warrior mga idol, no? Ayun na mga idol, yun, 4. Ang bibilis nila mga idol, no? So may lang konti, susunod din sa atin dyan. So yun na mga idol, no? Paparelease tayo ng mga natin mga idol, mga mahinang nilalang natin, no? Paparonday natin yung mga warrior natin. At yun na ano, dahil sa si Pogi, hindi naman siya ikaklak mga idol, no? Yung training pa lang siya mga idol, no? So pagmamasdan pa lang natin ngayon yung speed niya mga idol, kung malakas, kung mabilis. At para nga sa next ano, no, sa next loading mga idol, no, magpupuling tayo. Wait lang ha, wait lang, i-release mo, wait lang. O sige, go. Sino ka mga idol, no? Paparonda tayo ng warrior ngayon mga idol. Sige, go, buksan mo na. Sino ka mga idol, no? Alright, so sige, parondahin mo lahat dyan. Ayun mga idol, no? Ayan mga sibong natin. Ayun mga idol, no? So ito na yung mga warrior natin mga idol. Yun na nga, no? So ayun na nga mga idol, no? Magna 9:42 na mga idol, no? Ayun na, no? Magna 9:42 na mga idol, no? So wala pa rin yung ibon natin mga idol, wala pa rin si Pogi mga idol, no? So speed 900 na mga idol, speed 900 na lang mga idol. 9:45 mga idol yung ano, speed 900, 9:45. So ang oras is 9:42. Alright, so patuloy tayo sa pag-abang mga idol natin. Dumapo na yung mga natin, dumapo na yung mga natin, mga mahinang nilalang natin mga idol, no? Yung mga baratang warrior natin mga idol, dumapo na, no? Ayun na nga, sa patuloy tayo sa pag-abang mga idol, no? So 9:43 at yun ang ano, sa 1-4 na mga idol. 9:45 yung 1-4 mga idol. So yun nga mga idol, ito na si Grace Hill mga idol, ito na si Pogi mga idol. Alright mga idol, no? Fresh from Puso Robio mga idol, yan, dumive na mga idol, oh. Alright, so yun ang ano, napakabagsik ni Pogi mga idol, no? Fresh from Puso Robio. Yung nga lang, medyo na late yung uwi niya mga idol, no? Yung ano, 9:58. Ang dumi ng paa mga idol, tumukod na siya, no? Ang dumi ng paa. Ang dumi ng paa niya, ni Pogi. Pero okay lang mga idol, na at least yung ano, maging bumalik sa memory niya yung ano, yung mga dinaanan niya dati mga idol, no? At yung nga, dahil sa malapit na yung derby, yan kaya si Pogi inilaban na natin mga idol, so sa Puso Robio, no? Last two training mga idol. Last two training na lang, no, mga idol, no? Yung next na ito mga idol, season na mga idol. At yan na nga, yan na, 9:58. So yun na nga mga idol, no? At yun, tatapusin na itong video na ito mga idol, no? At yun, dumating na rin, hinihintay natin, no? At yun, hindi naman tayo binigo mga idol, hindi tayo binigo, no? At ilang training yung nilampasan mga idol, no? Ilang training yung nilampasan ni Pogi. Ayun siya mga idol, no? Ilang training yung nilampasan ni Pogi para
Hindi mo natin hindi mo natin tinrinig sa medyo malalapit pa mga idol dahil sa inyo, no? Galing naman siya doon. At yun, nagkasakit nga siya mga idol, no? Nagkaroon siya ng ubo, nagkaroon siya ng hika mga idol. At so ngayon, wala na rin naman. At dumating siya na walang kahingal-hingal mga idol dahil sa tumukod na nga, no? Yun na nga, no? Dumi ng paa niya mga idol, no? Yun na nga, no? So, yun na nga mga idol, hanggang dito na itong video na ito mga idol, no? At syempre, nakita-kit sa next loading mga idol. So, hanggang dito na lang to. Bye-bye.